Welcome back sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila. Bago tayo magsimula, huwag po sana natin kalimutang paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo ang aking mga koleksyon dito sa Batangas. Ito guys, ang aking micro stick tong. Nang binili ko ito sa Gintong Talulot kay April's Garden, mga 3 dahon lang siya. Dapat talaga last na siya. Paano? Sinira siya ng mabait kong aso. Pero salamat naman kasi kung makikita nyo, stable na talaga siya. Naka-recover na rin. Ayan po yung mga roots niya. Kaya nilagyan ko ng pool para makita ko yung kanyang kagandahan at lalo pa siyang mag-lash. Ito naman yung aking green laksap. Di ba? Ang bongga niya. Ang kapal pa. Galing naman to kay AA's Garden, kay Ira. Ito, libreng binigay lang sa akin to ng kanyang mother. Naku, napakabait ng nanay nun. Ito naman yung aking Marble Queen. Makikita nyo, super last ng aking Marble Queen. Hindi ko na po matandaan kung saan ko siya binili. Nilagyan ko po siya ng pool. Gusto ko po kasing lumaki yung kanyang mga dahon, tulad ng mga nakikita ko sa iba. Sa super last niya, marami na po tayong magagawang propagation sa kanya. Ito naman po ang aking Syngonium albo na nabili ko sa Shopee for only $250 pero $300 na rin po kasi kasama na po yung shipping. Ito naman po ang aking Manjula. Naku, kung makikita nyo po sa ibaba, nawala yung kanyang mga dahon, may sunog pa, dahil na rin po sa stress sa biyahe. Nabili ko pa po ito sa Mindanao, pero kung makikita nyo po, sa dulo, gumanda na po yung kanyang dahon, naka-recover na rin po siya. Kaya mahirap po yung malayo rin ang biyahe. Stress ang mga plans natin. Hindi po maiwasan yan. Dito naman po tayo sa akin nagmamagandang si Prince of Orange. Meron po siyang 2 leaves. Makikita nyo po yung kanyang lumang dahon na na-damage dahil ito nga, nasira to ng aking mabait na aso. Pero halata naman pong naka-recover na rin siya. Nabili ko po ito sa Mindanao ng $500. Last year po. Ito naman po ang aking Tetrasperma na nabili ko kay April's Garden. Naka-recover na rin siya sa pagkakasira niya dahil isa ito sa mga nasira na mabait kong aso. Kailangan pa nating alagaan para lumaki pa yung kanyang dahon. Nabili ko lang po yan ng $100. Ito naman po, hindi ko po alam ang kanyang ID, paki-comment na lang po. Ang ganda po ng kanyang dahon. Nabili ko po ito kay Mama Red sa Bay Laguna for only $250. Isa rin sa mga nabili ko kay Mama Red, itong variegated green dragon ko. For only $700. Hindi na rin naman po ako nagsisisi kasi super last po ito nang mabili ko. Yan. Nilagyan na po natin siya ng pool. Ito naman po yung aking Adansonii ay na binigay ng aking my friend na si Quincy Daily Life. Ayan. Yung plants mo, mas lumago pa. Ito naman po yung aking Neum Potus na hindi ko na po alam kung saan ko siya nabili. Ito yung muntik ng mategi sa ulan, nababad, naka-recover din. Ito naman po, galing kay Ate Bionis Garden, nabili ko po ito ng $300. Ang ganda po ng dahon na to.
Ito naman po, galing Mindanao. 2 stem siya. Nabili ko po siya ng 500 sa Mindanao. Ito naman po ang monkey mask. Isang dahon lang po ito dati nang binili ko kay Nenis Garden for only 100 pesos. Ito naman po ang aking Epipremium Albo. Last year ko po ito nabili for only 500. Napansin ko, mas mabagal siyang dumami kaysa kay Epipremium Aurea. Pero makikita nyo, may slits na rin po yung bago niyang dahon. Salamat naman. Excited na rin po ako sa matured form niya. Dito naman po tayo sa aking cardboard. Ito po ay bigay ni Ate Mercy's Garden. Shout out po Ate Mercy ng Barangay Hukay, Silang Cavite. Itong plants na to, Red Congo to, may kwento to kung bakit ganito to kaliit. Yung malaki nito, nandun sa bayaw ko. Ito naman ang aking Epipremium Aurea na nabili ko ng 500 last year. Ito, meron na tayong winner. Si Epipremium Aurea nagwawala na. Dati nabili ko lang to 3 leaves. Ngayon tignan nyo naman po kung gaano yun na siya kalas. Sa mga may gusto ng plants, abang-abang po tayo dyan. Marami na po tayo magagawang propagation dyan. Ito naman po ang aking Queen of Elizabeth. Naku, mukhang itong plants na to ay talagang hindi pa nakaka-recover. Ito, natanggal na yung stem niya. Medyo basa pa ang kanyang lupa, yung pinagtaniman ko. Sana makarecover talaga siya. Ito po ay binili ko pa ng Mindanao for only 250. Ilagay lang po natin siya sa malilim at maliwanag na area para talagang makarecover po siya. Dito naman po tayo kay Trubeo Schimdapsus Trubii Moonlight. Paki-correct na lang po. Nako, naiinip ako sa kanya. Parang napakabagal niyang dumami. Ito naman po ang aking Red Siam na galing kay Hardini Ina. Ito naman po ay binili ko sa Batangas. Hindi ko na po matandaan kung kanino ko siya binili, pero ang alam ko sa Batangas ko po ito binili noon for only 350. Ito naman sa akin sumunshine. Ano nangyari? May kwento na naman tayo. Mamaya po sabihin ko sa inyo. Dati kasi malaki to eh. Ito naman po ang aking Birkins na nabili ko ng 300 pesos sa Batangas din. Ito naman po yung aking Burley Max. Nabili ko to kay Nikki's Garden for 80 pesos lang po. Makikita nyo naman po, super lush. At totoo lang po, mas gusto kong makita na talagang lush na lush yung mga plants ko. Kaya hindi rin talaga ako mahilig mag-propagate. Ito po yung aking Brazil. Nabili ko po ito for only 75 pesos kay Hardini Ina. Ito po meron tayong wento. Sana po may kwenta. Ito po si Moonshine galing kay King's Garden. Dati malaki ang dahon niyan. Nang nilagay ko sa labas na sunog. Salamat naman at nakarecover din siya. Ito po yung mga bagong dahon niya. Ito po si Brazil. Nagustuhan ko po siya kasi magandang klase siya ng Brazil, yung lumalaki talaga. Ayan, makikita nyo sa unahan ng kanyang dahon. Ito naman po yung aking Black Syngonium na nabili ko kay Mark and Dave sa Sitio Lipahan, Pulong Bungaw for only 400. Last na rin po siya, kaya nilagay ko po siya sa pool para lumaki po yung kanyang mga dahon. Ito kung makikita nyo, pwede na rin talagang i-cut ito para maipropa natin.
Pero hindi ko po muna gagawin yan. Ito naman, yung super last na Mycans. Hindi ko po maalala kung magkano ang bili ko dito. Pero super last po ito na nabili ko. At tiyak naman na mura talaga yung pagkakabili ko. Kung hindi ako nagkakamali, 300 o 400 kay Hardini Ina. Ganyan na po siya kalash. Pero mas bumongga pa ang kanyang mga dahon. Ito, makikita nyo, kumapit na po yung kanyang mga ugat sa dingding namin, sa harapan. Ang ganda po ng Mycans, no? Pero may Mycans pa po ako sa Manila. Wala na-type ko lang na bumili uli kasi super last nga naman talaga. Dinala ko dito sa Batangas. Di ba kapit na kapit sa aming dingding? Ito naman po yung previous ko kay Hardini Ina. Hindi ko po alam ang ID ng firm na ito. Paki-comment na lang po. Shout out po kay Hardini Ina. Ito naman po ang Enjoy na super last. Ang ganda talaga ng, sa totoo lang po, mahilig po talaga ako sa mga photos. Kaya karamihan din ang koleksyon ko, photos po kahit sa Maynila. Ito mo naman po, nako, ito po yung aking Mayo Eye. Dati, super ganda po nito. Ito po yung isa sa mga nasira ng aking aso, mabait na aso. Pero, kahit pa paano naka-recover naman siya. Ito, pwede na po nating i-propagate. Nakikita nyo naman po sa kanyang ugat. Ayan, ililipat na natin, baka mategi pa. Ito naman po ang aking Syngonium Chia Pins. Ito po ay galing kay King's Garden. Dati 3 o 4 na dahon lang ito. Kung makikita nyo naman, oh, naglas na rin po siya kahit nakalagay po siya sa maliit lang po na pot. Dalawa po ito. Yung isa, bigay po ni Ate Lendy Guzman sa Barangay Buksulan. Ito may kwento na naman. Ito napakaganda nito dati sa akin. Itong Giant Enjoy ko. Medyo nasunog siya kasi nailagay ko siya doon sa labas. Kaya ganyan ang itsura niya. Ito pinakapit ko na lang po sa mga stem ng aking mga halaman. Ayan. Pero kahit papaano makikita nyo naman na naka-recover na rin siya. Ito po yung aking Syngonium. Ito yung pinakaunang Syngonium ko. Ayan, may sunog. O makikita nyo na halatang may sunog. Pero naka-recover na rin yung kanyang mga dahon. Ayan, napalitan na. Ayan po yung mga stem niya, oh. Kung tutusin, pwede na po itong mai-propagate. Madali lang naman po talagang buhayin ang mga Syngonium at alagaan. Ito naman po ang aking Lianata. Mas mabilis talagang dumami ang mga monstera. Ito, oh. For only 100 ko lang siya nabili kay Hardini Ina. Kailan ko lang naman po ito nabili. Ito po yung aking croton na hindi siya pwede sa init. Ang croton, alam naman po natin na talagang sa init siya. Pero ito po yung rare croton na nabili ko po kay Nikki's Garden for only 120 pesos. Marami ding nawala siyang dahon pero naka-recover na rin naman po ito. Ito po ay galing kay, hindi ko po, ang hirap ng pangalan nito eh. Galing po ito kay Ate Christy, binigay niya sa akin. Dahil po sa lakas ng hangin sa rooftop, kaya na-damage ito dati. Pero kung makikita nyo ito, naka-recover na rin po itong halaman na to. Sa mga nakakaalam ng ID, paki-comment po. Ibang plants po talaga na may damage pa, tulad itong green Congo ko. Maganda po sana ito at malaki. Ito may bagong suloy. Itong aking subastatum na laging basa. Kaya nagkaganyan siya. Kaya sinikap po talaga na dalhin sila dito sa Batangas kasi lagi po akong wala sa Manila. Mukha naman pong naka-recover na siya.
Ayan po yung aking mga plants collection dito na galing Maynila na dinala ko dito sa Batangas para maalagaan ko ng maayos. Lagi ko lang kasi silang naiiwan. Sabi pa naman ng anak ko, iba raw talaga pag yung tunay na amo ang nag-aalaga. Ito naman guys, ang pinakaunang Birkins ko. Hindi ko na matandaan kung saan ko siya nabili. Ito dati, nasa lilim lang siya, kaya nag-green siya. O ito, nakabawi na siya. Lumabas na po yung bagong dahon niya, yung ganda ng kanyang variegation. Hindi ko na po matandaan kung saan ko siya binili. Dito naman po tayo sa aking Cebu Blue. Dati ilang pirasong dahon ko lang yan nabili sa Shopee for only $2.50. Ito naman po ang aking Sleeping Photos na nabili ko sa Shopee for only $2.50. Ito naman po ang aking Epi Marble na nabili ko kay Hardini Ina for only $100 lang din po. Kung mapapansin nyo, medyo lumago na rin siya. Dati nabili ko siya 3 dahon lang o 2 dahon. Ito po yung mga photos collection ko sa Maynila na dinala ko dito sa Batangas. Ayan, ginawa ko. Pinakapit ko siya sa puno. Yung jade photos, heart clave, ayan. Ayan, kumapit na po siya sa puno. Excited na akong lumaki at bumongga yung kanyang mga dahon. Dati, ang bili ko ng jade ng heart clip na yun, kung di ako nagkakamali, $2.50. Yan pa yung pinakaunang mga photos ko. At saka yung jade. Papansin nyo rin po na medyo may sunog yung mga dahon nila. Pero mukha naman pong nakarecover na po ang aking mga photos collection. Andito po yung aking ivy. Galing po ito kay King's Garden. Alam ko na po siyang alagaan ngayon. Akala ko hindi ko siya mabubuhay. Ito po ay, wow, ang ganda po talaga ng plants na to. Ito po ay bigay talaga ni Ate Risa sa malaking tatsaw. Hindi ko po talaga alam ang kanyang ID. Nag-pull muna po siya, oh. Paki-comment na lang po. Wow, di ba ang ganda? Ang ganda talaga pag may variegation. Nakaka-inlove po talaga pag ganyan na may variegation. Kaya kung mapapansin niyo, medyo may damage yung isa niyang dahon. Naka-recover na rin naman po. Isa ito sa mga nasira ng aking mabait na aso. Ang bait po ng aso ko, no? Ito yung ang golden photos ni Madir na pinakapit niya sa puno. Ang aking moonlight, hindi ko na matandaan kung saan ko binili. Ang aking pong orchids tiger. Ito pong heart clip golden na to, bigay po ni Ate Ainas. Ito naman ang aking silver aglonema. Nabili ko po ito ng $250 kay Coors Garden. Mas lalo pang lumaki ang kanyang dahon. Ito po ang aking Monstera Deliciosa na galing po kay Madir. Ito po yung bagong dahon niya na damage sa biyahe. Kaya nagkaganyan, pumangit. Mukhang okay naman po yung Monstera natin. Ito naman po yung Aglonema variety na galing kay Hardini Ina. Nabili ko lang po ng $200. Ito po yung aking Green Congo na binili ko for only $300 kay Lucky J Gardens. Ito po yung aking Tetra na humaba na. Dati nabili ko siya ng 2 lang ang dahon. Nabili ko lang po ito for only $100. Ito naman po ang aking Siratum na nabili ko sa Mindanao for only $500 last year. Pero ang alam ko ngayon, ang Siratum, bumaba na rin po ang presyo niya. Ang aking mga snake plants, ito naman po, ang aking Alocasia Velvet na nabili ko dati, 2 dahon lang. Kung mapapansin nyo, 3 na po ang puno niya. Ito dati, hindi ko alam kung paano ko siya i-care. Pero medyo maselan kasi siya dahil ayaw niya ng tuyo. Ayaw niya rin naman ng masyado siyang nababasa. At least, gumanda naman siya. Nakisama rin. Ito po ang aking Jose Buno na galing Mindanao. Nabili ko po siya for only $500. Medyo na-damage po yung kanyang dahon sa biyahe. Pero mukha naman pong nakarecover siya. Ayan.
Syngonium Moonshine. Napansin ko po na mas lalong gumanda at kumapal ang kanyang dahon nang dito ko po siya inilagay sa ilalim ng puno ng aking talisay. 250 po dati ang pagkakabili ko nito. Alocasia albo, galing po ito kay Jelly's Garden sa Barangay Hukay. Ito po yung kanyang lumang dahon. Kaso nag-revert siya ng green, yung huling dahon niya. Laceron, binili ko po ito kay Jelly's Garden for only 300 pesos. Mas lalo pang lumaki ang kanyang dahon. Meron po siyang bagong suloy. Lendeni, binili ko po siya sa Mindanao for only 250 pesos. Brazil, galing po ito kay Hardini Ina na kailangan na po nating lagyan ng pool. Cobra Perm, 400 pesos po ang pagkakabili ko niya sa Batangas. Agape, ito po yung pinakaunang plants ko na galing Rizal. Alocasia Corazon, galing po itong Mindanao. Nang iminain ko po ito, napakakapal. For only 200 pesos po ang pagkakabili ko nito. Medyo nakarecover na rin naman po siya. Oxalis plants, Syngonium varieties, Walechi, Alocasia sanderiana, itinanim ko na po ito sa lupa para lalo silang gumanda at lumaki. Itong rare croton ko na to, bigay po ito ni James Garden, galing sa Puro 4, Malaking Tatsaw. Another croton na binili ko po sa Laguna. Yung lahat na makikita ninyong plants dito sa kabila ay mga pang landscape na po yan na itinanim ng aking asawa. Sa hudyaman na ito ay galing po ito kay Mami Red Garden. Binili ko po ito for only 180 pesos. Makikita ninyo na ang gaganda ng kanilang mga dahon. Isa na dyan ang Eugenia. Iba talaga ang Eugenia sa mga pang landscape. Ito po yung mga plants collection ko na galing Maynila na dinala ko po dito sa Batangas. Iba po talaga yung ibinibigay ng puno sa ating mga halaman. Lalo silang gumaganda bukod sa presko at lilim na ibinabahagi sa ating kapaligiran. Pidatum, inilipat ko na po siya sa mas malaki at white na pot. Ito po ay galing kay Ma'am Perla. Frantianum, isa po sa wishlist kong halaman na galing kay Ma'am Perla. Shout out po Ma'am Perla's Garden. Salamat po sa Frantianum. Mamaya po, lalagyan po natin siya ng maliit na pool. Ito naman po ang aking budget meal na Milano. Nabili ko po ito for only 250 pesos kay Hardin Ina. Kailan lang. Napakaganda ng kanyang likod. Excited na akong lumaki siya. Iba po talaga yung Milano. Isa po ito sa mga wishlist ko rin. Lupinum na nagmamaganda. Galing po ito kay Hardin Ina. Meron po siya mga bagong suloy. Watermelon. Dito ko po sila inilagay para hindi po sila mabasa ng ulan. Paraiso Verde. 650 po ang pagkakabili ko nito kay Ma'am Lendy Guzman. Shout out po sa Barangay Bulsukan. Moonlight, ito po ang aking freebies. Alam ko freebies to pero hindi ko na matandaan kung sino ang nagbigay. Super Atom, 130 lang po ang pagkakabili ko kay Bong Garden sa Barangay Bukal, Padre Garcia, Batangas. Rare Croton, ito po ay galing kay GM's Garden. Binili ko po ito for only 350 pesos. Ay, makikita nyo, no? Maganda siyang ipang display. Dito ko siya inilagay sa loob ng aming kubo. Ang aking mga orchids collection, peperomia, dito ko po sila inilagay at tuwing umaga, lagi ko po silang dinidiligan ng hugas bigas. Excited na po ako mamulaklak sila. Sisus, kay King's Garden po ito galing. Nabili ko po ito for only 200 pesos na lalong bumongga nang dito ko siya inilagay.
Lahat ng makikita ninyo dito po sa gilid ng aming pader, ito po yung mga unang plants na inalagaan ko tulad ng Forever Rich na nagwawala na. Kailangan na talaga nating i-propagate. Kung mapapansin ninyo, marami ng lumang dahon na kailangan na nating tanggalin para makahinga na siya. Ito po ang lumang bulaklak niya. Bago po tayo magtapos, shout out po kina Girly Laminiro at Quincy Daily Life. Sa wakas, naka 1K subscriber na rin kayo guys. Salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa kanila at sana po ay suportahan nyo po ang kanilang mga channel. Congratulations, be! Ito po lahat na makikita nyo na inilagay ko sa gilid ng aming pader. Ito yung mga unang plants na inalagaan ko. Itong muntik na itong mategi sa ulan buti nakasurvive pa itong 2 putos na to. Ito naman po ang aking pink aglonema galing Batangas. Binigay lang po ito ni Ate Cheryl's Garden. Begonia, bigay lang po ito ni Ate Risa sa malaking tatyaw. Shout out po sa inyo. Ang ganda ng begonia. Polka dots. Sana po ay nagustuhan niyo po ang aking vlog, plant collection. Maraming salamat po sa lahat ng aking mga silent viewers, sa lahat ng mga nag-subscribe, at sa mga hindi po nag-subscribe pero lagi pong nanonood ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat.